Hello mga ka future engineers no. <laughs> so one week na lang. Nilahan <laughs> na natin yung mag-review no. Nakakaba. Ayun. So ready na ba kayo <laughs> for the board exam? So anyway, uh, situation 15 na tayo no. So ito tayo na no? nagre-review na naman. <laughs> na naman ba o ngayon lang tayo magre-review? Anyway, refer to figure 15026 the shear diagram due to loads on a simply supported beam is plotted as shown given a 3 meters b 6 meters c 3 meters how much is the maximum span moment the concentrated load at c that will result to given shear and what is the reaction at the left support a no so ito yung mga tanong na siguro isa sa mga pinakagusto natin no? <laughs> kasi magkita natin no ito Ayan, yan yung tanong niya no? Ayan yung uh, drawing. So, kinapi ko lang dito, no? Okay. So, given to 10.5, at saka negative 11.5 dun sa dulo. Ang naing uh, dito, 3, 6, tsaka 3, not to, ano, not to scale ang ating drawing. So, anyway, ang unang yung tanong is the maximum moment daw dito sa span na to. Oh, di maniniwala ka ba <laughs> na area lang nitong eto A to B tapos B to C at mo lang yung dalawang area na yan makukuha mo na si maximum moment. O, paano ko nasabi? O, try natin i-drawing no approximately. O, di ba tataas yan kasi nga positive yung area. O, tataas pa yan, di ba? Ibig sabihin yung moment dito is mas mababa dito sa moment na yan. Totoo ba? Yes naman, no? Tapos dito bababa ba uli yan, no? kung tama yung diagram na yan, dapat magsisiro siya, di ba? So anyway, yan na yun. O, maniniwala ka ba na yung uh, moment dito equal lang dun sa area ng shear diagram? Shear diagram pala to, no? Hindi natin nalagay. Shear diagram. So, shear yan yung given natin, no? Ayan. So, yan yung moment. Kaya ito, moment diagram na kagad yan, no? Ayan. So, area, area lang. So, moment. Ito yung mga masasayang, uh, ano, Nasasayang situations yung tatamis mo. Kukunin mo lang area nito. Oh. 6 times 0.5 ba yan? Oh. Tama ba? Tama ba ginawa ko? Base time side, .5 times height, 10.5 times 3, 0.5 times 6. No? So, saan na ba yung calcule natin? No? Umawala bigla. Ayan, no? ko na no? nagtatago. 10.5 times 3 plus 0.5 times 6. So, mustang review? <laughs> Ayan. Okay naman no? Okay naman ba? Siguro naman okay lang no? Nanonood na lang tayo ng fan. Ayan, 34.5. Okay, meron ba yan? 34.5, ayan no? 34.5. So pag 33 no? Hindi pa yun yung maximum. Ito yata 33 no? 10.5 times 3. 10. Yan ba yun? Hindi ko alam na. So anyway, Concentrated load at C that will result to the given shear. So, ano daw yung concentrated load at C? O, bago yon no? Try natin uh, nga ano ba yung uh, yung load diagram? O yung, yung loads, no? Paano ba yung uh, beam natin dyan, no? Siyempre, dito yon So, simply supported, sinabi mismo ng problem, no? Simply supported. Ayan. Bilog yan. Ayan. so, ano sa tingin nyo, yung load na nandito? Yung reaction pala, no? Yeah, 10 points sa baba, pataas pala, no? Ayan, 10.5, okay. Tapos, constant yung nandito, ibig sabihin walang load dyan, ba? Diba? Tapos biglang bumaba. Siyempre naman, may load dyan, naniniwala ka ba? Siyempre. Ano yung load dyan? ba diba, yan yung lang yung change in shear? Tataw ba? Try nga natin, change in shear ba yan? 10.5 minus, tama ba? Minus 0.5. Ibig sabihin, nag-load ka daw dyan ng 10. Totoo ba? 10.5 minus 10, biglang bumaba. Anong value? 0.5. Tama naman, no? Ayan. O dito, constant na naman. Ibig sabihin, walang load. Okay, napaka... Ano no? Simple ng tanong niya. Ayan. Sana ganito na lang lahat ng tanong, no? Anyway. <laughs> so, change in shear. So, ano ba yung change in shear dyan? 0.5 minus negative 11.5. Tama ba? So, ibig sabihin, nag-load ka pala dyan ng 12. Uh, testing natin, no? 0.5 minus 12, negative 11.5. Tama ba? O, tama naman, no? Tapos, tataas ulit dito. May yung reaction niya dyan. Ilan ba yung natira? 11.5. So, ayan, no? Ayan, nag drawing na natin yung load diagram. Tignan na natin yung mga tanong. Concentrated load at C. Di ba ito yung C? Ano yung na dyan? 12. So, 12 yan. Okay, meron naman. Reaction at A, I think ang reaction at A is 10.5. Diba ito ang A? Yan A. So anyway, yan na yan. No? So ganyan sana katali yung mga tanong. No? Refer to uh, situation 16. No? Refer to figure EMN 16.43. A bin holds three cylinders, each weighing 1,200 newtons. The diameter of each cylinder is 600 mm. Assume frictionless surfaces. No? Which of the following, ito maganda yung mga word na yan, frictionless, no? Which of the following gives the force N at point A? Which of the following gives the reaction N uh, in newtons at point D? And which of the following gives the reaction in newtons at point G? So, A, D, G daw ang hinahanap natin, no? So, tingnan natin yung drawing. At ano, nilipat ko lang dito. Ayan. So, anong unang ginagawa pag nakakita ka ng ganito? Simplify mo, di ba? Paano i-simplify? simplify Uh, Unang-una sa lahat, no? Na, na, realize mo ba na symmetric yan? Symmetric. Di ba pare-pareho lahat ng radius? Yung mga bigat nila, pare-pareho lang din. Tapos nakapwesto siya ng symmetric na symmetric na pwesto. Di ba? So kung symmetric yan, anong masasabi natin kay force A and B? Symmetric. Di ba equal yan? Eh, kay force D at dun sa reaction at E. Yung reaction dyan, Diba equal din 'yan? Etong f at g. Diba equal din? O edi palitan na natin kaagad yung mga variables na 'yan, no? Sabihin nating uh, a eh, nandito. Di palitan ko rin ng kagaya niya, yung ka the same force niya, no? Ang hinahanap natin is yata is d. So, kapalitan ko lang ng hinahanap, no? d. Tapos si e, pareho lang naman ng magnitude na yun. d. Kaya d na rin yan. Yung si f, di ba pareho lang sila dyan? So, g. O, g ah oh, anong anong na -realize natin? Tatlo na lang yung variable, oh. Except for C, no, hindi ko <laughs> Pero tatlo na lang yung variable natin. ay oh, hindi maganda. So ano yung yung pagkatapos nating malaman na symmetric na na simplify natin yung mga variables natin, na delete natin yung iba. Ano nang next? Usually sa ganitong tanong, no? Yung next na gina ginagamit yan is trigo. Trigonometry yung problem na to, no? Paano ba trigo? Bakit trigon? Ano ba yung angle na kailangan natin dyan? Ano ba yung mall length na kailangan natin dyan? Diba try go? Pa bakit naman importante itong angle? Diba itong components ni A, naka-incline sya, diba? So, ibig sabihin may horizontal at vertical component yan. Tama ba? Paano mo mahanap yung vertical at horizontal component kung hindi mo naman, kin kung hindi mo naman din, no? Ang unang hanapin mo dyan, dapat yung mga angle ng mga forces mo. Kasi wala kang masasolve pag gano'n, no? Kasi ang usual na ginagamit natin pagkalabas natin makuha yung L, yung pano na yun, no? Yung angle na yan is summation forces Y, summation forces X. Hindi ka naman magmoment ka agad, no? Unless yung mga, uh, ano, simple beam, moment ka agad yun. Anyway, o, triangle, di ba diba? So, magta tayo. Pero, ito, symmetric, eh. O, pag symmetric, gano'n ka ba kahirap yung triangle ng symmetric na tatlong bins, no? O, oh, ginawan ko na ng triangle. Nasulat natin yung value. 600 yung ranges dito. 600 yung dun sa baba. 600 dito. 600. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? 600. 600. Uh, nakikita nyo yung mata dyan sa si kita? Ay, hindi. No? <laughs> hindi, hindi yun. Yan is equilateral triangle lang. So, in other words, yung angle na napaka-importante sa mga ganitong tanong, no? Is 60 degrees. Okay, 60 degrees. Ayun lang yun ma Dapat mapansin mo kaagad ng equilateral triangle. Pero pag hindi, pwede mong, kung given tong length dito, no? Gagawa ka ng mga equ equation, no? Connect-connect mo lang yung mga radius usually, no? Kasi o sea, uh, gamit yung trigo, makahanap ka ng angles. Kasi importante yung angles dyan. Okay. Okay, lagay natin yung forces. Baka malimutan natin, no? Mahirap na. Ayan sa gitna. Siyempre, sa centroid ng ating mga bins, yung weight. Alangan naman dun sa gilid niya yung weight niya, no? Ayan, 1,200. Ito rin yung 1,200. Ayan. So, I think ang hinahanap dyan is tong A, no? So, ang gagawin ko dyan para mahanap ko A, eh, isolate ko yung bilog sa taas. Diba, saan ba magsisimula yung mga loads? Diba, doon ka naman usually nag, nag po, ba diba? Pag building, sa slabs ka muna, yung pinakamataas na part. Kasi doon sa slab, nakapatong yung ating mga live load, yung tao natin, no? O yung mga gamit, light load. Tapos, yung bigat mismo ng isla, bubuhatin ni bin. Mga ganyan, no? Galing sa taas. So, ibig sabihin, sino bang pinakataas na element natin dito? E, di ba itong bin lang na to, na nasa tuktok. So, ibig sabihin, ikakat ko dito. So, magkakat tayo, no? Kakat natin. Pag nagkat tayo dyan, di ba lalabas yung mga internal forces? Sino si internal forces na lalabas dyan? Si A. Tama ba? So, lalabas yung mga internal forces natin kasi nagkat tayo. Ayan. Pag global yung tinignan natin, hindi natin makikita si A, no? So, hindi mo yan mapapalabas pag global yung pagtingin mo, no? So, dapat mag-cut ka dun sa bilog na yan, no? Ayan. Anyway, sabi natin NA yan, or A na lang, no? Kaya maganda pala yung frictionless, no? Hindi ko pala nasabi. Itong D na to, no? Hindi ko pala na, ano? Pa, frictionless. May friction ba? <laughs> frictionless nga, di ba? So, ibig sabihin, puro normal lang yung mayan. Ayan. Ayan, normal reaction lang. Ayan. So, ganyan lang itsura niya na. Ayan. So, wala din tong friction. Oh, no. Bakit kula blue na siya? Ayan. Tapos. Oh, 1,200 yung weight. Ano pa bang importante dito? Yung angle angle from the horizontal 60 degrees syempre ito din 60 degrees no ah, oh, meron pa bang uh, load dyan meron pa bang forces na hindi natin na uh, consider Ah, oh, yung force dito, ito, <laughs> syempre hindi na no? nandun sa baba. Yan, no? So, dyan, yan lang yung mga kailangan natin, no? Forces. Forces Y lang to no? Kaya importante yung pag-simplify pala natin, no? Ng uh, ating mga variables, kung, kung symmetrical na, Palitan mo na ng variables, no? Ito, A, A. Pag hindi mo pa yan pinalitan nung una pa lang, letter B pa lang yan, magsa summation forces Y tayo, tapos X, magtatagal pa tayo dyan, no? So, wag na. So, dalawang A, sine, diba? Sine 60, kasi yan yung vertical component. ba diba? Alaman naman yung cosine yung kunin mo, ba diba? Pa-horizontal na yun. Okay. Ah, agree ba dun sa equation na sinulat ko? Yung dalawang component, uh, vertical component nila equal lang dun sa 1,200. Agree naman siguro dyan, no? So, ano ang A? Okay, ano yung A, no? Divided by 6, divided by sin 60. Ang lalabas, 2, ah, what? 2, 30 ba? 2A sin. Teka lang, ah, check ko lang. But, 6 to? <laughs> Napasobra tayo ng divide. So, anyway, divided by 2, tapos divided by sin 60. Okay, tama na yata. 692.82. Okay. Ah, uh, newtons lang yata ito. Wala. Newtons. Kasi mag ano, 1,200 newtons. Yun. So anyway, ayan. So ang sagot natin, 693, 4.8, no? So ngayon, nakuha na natin. Kaya tayo nag-cut kasi hindi natin makikita globally yung forces ng A. Ngayon, ang tinatanong naman ngayon, no? Hindi na si A. Ang tinatanong yata is si ano yung force ni ah uh, ni D ba? si D ba next? Or pwede bang sagutan natin yung, yung isang muna? So D at saka G. Mas madali si G, no? Unahin na ba natin si G? So si G, globally tayo tingin, no? Globally. Sabi sabihin, hindi natin magkikita si A, hindi natin magkikita si C. Si U. Global nga, no? External loads at saka yung external reactions lang kailangan natin. Ano ba to? Summation forces why tayo. Si G yung hinahanap ko muna, ah. Si, mas, mukhang mas madali sya eh. ayan, positive ayan, so ibig sabihin dalawang G yung kumukontra sa vertical loads natin no, tapos may tatlo tayong bin, kaya 3 times 1200 o diba, ang simple lang nung uh, G natin, so 3 times 1200 divided by 2 1800 so 1800 newtons lang pa na to so ano yun 1800 So, ilagay na natin yung 8. Ayan. Reaction sa D. Okay. So, before ako kumuha ng reaction sa D, ano ang reaction kay C? Ayan. Yan yung unang tanong natin, no? Okay. Pag tinanggal ko tong wall, anong mangyari kaya, no? Pag tinanggal natin yung wall, Di ba ang uh, etong itong load dito sa taas may horizontal na yan? Agree ba na may horizontal yan? Siyempre naman, na-compute natin kanina, di ba? Para ganyan, may inclination yung A natin. So, makikita mo, tinutulak niya pa ganyan, di ba? Tinutulak niya magkahiwala itong dalawang ito. So, ibig sabihin, no? Kailangang hindi zero tong D dito. Okay? So, dapat may value itong CD kasi may force natin nagtutulak sa dalawang to Agree ba doon? Atong ginagawa ni C, ano kaya yan? Ano kaya ginagawa ni C? Ano kaya ang force nyo nandito? Pag tinulak ba natin itong dalawang uh, bin na yan, kaya niya bang kontrahin? Ang tanong, no? Kaya niya bang hilain yan? Ano ba siya tali? Ipupul niya ba together? Hercules? Sino to? Kaya niya bang hilain? Magkakamay mo <laughs> Anyway, ang sinasabi ko lang, no? Itong, uh, since magkadikit lang sila, hindi niya naman kayang kontrahin yung pagtulak ni A away, no? Pagtulak niya sa dalawang bin na to. Ibig sabihin, 0. Hindi niya kayang kontrahin yan. Okay? So, yun lang yung gusto kong uh, wa, dyan, no? Kasi gusto kong ma-0 lang yan. <laughs> Kasi magkakat uli ako. So, yun, anyway, cut ko yan. Ayan. Yun lang yung lason. kaka-cut ko uli dyan. Kasi gusto ko 0 yan, no? Ayan. So, uh, wag ka na gandaan yung bilog. Uh, parang mano-mano naman yung bilog ko dyan, no? Hindi naman, no? So, yan, D. Agriba, D yan. Zero dyan. So, hindi ko na ilalagay. A to. Tama ba? A. Tapos, may angle na. 60 degrees. Siyempre naman. My weight. Pero, kailangan ba natin? After summation, in X lang tayo. So, hindi na natin kailangan yung mga vertical dyan, no? So, summation forces X tayo, no? Zero positive yung to the right, to the right natin, no? So, D. D dapat equal siya sa ano? Or minus natin kung gusto nyo, no? A cosine 60. Ayan. Ayan. Diba may A na tayo? Ano yung A natin? 692.82. So, in other words, itong A dito, 692.82. Ah, makuha na natin si D. Diba? So, yung importante dun is malaman mo na yung internal force dun sa C. Zero yun. Kasi parang pa yun, di ba? Parang rope. Yung rope, hindi niya kayang i-prevent sa compression, pero yun, kabaliktaran. Yung nandito, hindi niya naman kayang i-prevent yung tension. So, baliktad sila, no? So, anyway, 69 times, ano to? O, sin 60 pala, no? Ayan. 346. Ayan yung sagot natin na, no? 346. Okay, ayun. Ayan, so statics yung problem pala natin ngayon. No? Puro SMAT yung mga nauna, diba? Except maybe 11, 12, kasi parang uh, trust at saka yung upuan yata yun. <laughs> Lumabas na din dati yata, nasa CRF yung upuan. So anyway, ayan, i-bolt naman daw. i-bolt figure EMN 10.14, i-bolt subjected to three forces, ABC. A is 6 kN, B is 2.4, angle theta is 30 degrees. Uh, ano daw yung beta if yung resultant na natin is nasa y axis ano daw yung resultant kung ang given is c 4.645 degrees okay so saan na ba yung figure natin ayan so ayan no so lagyan natin ng ibang kulay no ayan si a to at yan ay ayun, buti nakalagay na 6 kN daw 6 kN yan si a yan tapos ito, si B. At yan is 2.4 kilo newton. Angle dito is I think theta. At yan ay, yung initial situation natin, 30 degrees daw yan. Ito is beta. Ito may C tayo dito sa so tatlo yung forces natin. C. Ayan. At ang resultant, yung natin red, no? Sabi nun sa situation 1, ang resultant natin is along y-axis. Ayan. So, uh, at concurrent forces sila. what do you mean by concurrent forces? Dumadaan sila sa isang point. So, wag na wag kang mag-moment dyan. Yan ang ibig sabihin. Pag concurrent forces, wala kang magkuha pag-moment. So, dalawa lang talaga yung equation na magagamit mo dito. No? Static summation forces y, summation forces x. So, try natin, no? Summation uh, blue. Blue na lang siguro. Summation forces x tayo, no? So, ano yung mga forces sa x? Tignan natin -tign dito, no? Ano ba ang horizontal component ni 6? Di ba? Negative 6 cosine 30. Tama ba? Agree ba dyan? Yun, no? Know? Di ba yun? Tapos, positive 2.4. Siyempre, cosine din yan. Cosine beta. Ayan, no? Dito. Horizontal component niya. Agree ba dyan? Plus C. Tapos, equal saan? By the way, no, pag sinabing uh, yung resultant mo nasa y-axis, anong masasabi mo dun sa kanyang horizontal component? Anong horizontal component ni R? Di ba wala? So, ibig sabihin, pag nag-sum daw tayo ng uh, forces along x, ito positive natin, no, uh, ang uh, value daw niyan is 0. Okay. Pag nagsum, nag-sum naman tayo ng forces in y, ang value niyan is yung resultant. Agree ba dyan? Okay, agree naman siguro dyan, no? So, resultant daw yung lalabas pag sinam natin yung mga forces, along y? So, ibig sabihin, 6 cosine, ah, sine na pala to, no? Si vertical component. So, vertical component ni 6 dyan, sine 30, 2.4, sine beta, wala nang iba, no? Wala nang horizontal lang naman si C, equal to R. Okay. So, dapat mag marunong tayong magbilang kung ilang variables ang unknown. Meron si beta, meron si C, at meron si R. Tanong, two equations to three unknowns. Anong klaseng equation? Diophantine. <laughs> uh, so, hindi mo masasolve. <laughs> ito, no? So, pag ganito, buti na lang may mga choices. Diba? So, ang gagawin natin, actually, kaka-copy-paste ko tong part na ito, no? ito so, ang gagamitin ko. Copy natin to no? copy natin um, medyo malayo siya dun sa tanong natin eh ayan dito ka nag-copy nandun lang siya sa taas ayun ayan ay natin na para makita ayan sa mission kasi gagamitin ko yan so ang gagawin ko pag ganyan walang gi uh, kulang ng given no uh, trial and error natin yung choices Teka, hindi naman situational yan. Ha? Sabi, yung pag tinanong mong ganun, hindi naman natin titignan, no? hindi natin i-compare dun sa number 40 kasi wa, hindi naman hindi naman pareho ng given mamaya so anyway, ang anong gagawin ko din ano sa tingin yung gagawa ko din beta at saka c so ang gagawin ko is e, since beta itong mga to ilalagay ko sila dito no 41.7, ilalagay ko dito sa equation na yan tapos magpapalabas ako ng value ng c tapos magiging judgmental tayo <laughs> What ba yung mean magiging judgmental tayo? Ano sa tingin natin ang tunay na value ni C? Sa pagtingin pa lang ng value na sino na mapalabas natin. Makikita natin yan, no? may, may makikita tayong uh, parang yun siguro yung ginabi na C, parang ganun yung masasabi natin. No? So anyway, diretsyo natin sa calculo itong mato. No? So negative uh, 6 cosine 30 plus 2.4. 2.4 yata ito, no? Bahit parang hindi Nalipat ba yung tuldok niya? <laughs> cosine beta. Anong beta natin sa unang? 41.7, di ba? Ayan. So, anong napalabas natin? Ah, negative pala to. Teka lang, ha? Ah. Ayan, negative 3 point. Teka lang, negative 3 point 4. Ah. Teka lang, ha? Ah. So, mali pa na yung sign ko. 3.4. So, sana tinatry nyo rin to, no? Para makita nyo. Ayan. So, sa ninyo, yan kaya yung value ni C. May 2 pa dyan, no? Parang malabo, no? Paano malabo? Kasi, ano? Yung value na sumunod sa kanya, hindi sakto, eh. Ah, ah, hindi ka naniniwala? Try natin ulit, no? Ayan, mag-try tayo ng iba. Ito, 4.5952. 4. Sa tingin, yan kaya ang given na C. Kung babalikan mo yung uh, drawing natin, yan kaya yung nakalagay din sa drawing. O yan yung, yung nasa question. C is equal to 4.59524. Sarin nyo? Hindi, hindi no, malabo. May pag-asa yan, pero kasi 0.9. Galing <laughs> 6, pero malabo yan. O, eto. 3.599599. Hmm. Hmm. Parang natuwa ako, no? Ba't natuwa ako? Siyempre naman, tingnan nyo yung ah. Huwag, nyo, huwag kayong titigil pag may nahanap kayong medyo realistic yung given. Kasi baka mas realistic pa itong mapalabas natin sa oh, 14.3. O, oh, nasa rin yung sagot? Kung ako yan, no? Tumingin ako dito, dalawang 9 na magkasunod. Ayan, masaya yan. Masayang hint yan, no? Ibig sabihin, may possibility, mataas na possibility na 3.6 yung C na given dapat dyan. So, anyway, So, ibig sabihin, yung C na nagpalabas niyan, o yung beta na nagpalabas ng C na ganyan, is 48.3. So, ang sagot natin, syempre, eto, ba diba? Kasi sya realistic na pwedeng uh, given dito, na nawawala, no? Nawala sya kasi given dyan. So, anyway, given, C is 4.6. 4.6. Kung yung pansin magkaiba na ng given dito. No? Beta is 45 degrees. Ano daw yung resultant natin? So, 45 degrees. So, balik muna tayo dito. Tapos, ang value dito. Hindi naman pinabago yung A at saka B, no? Yung angle lang dito yung nabago. 45 degrees daw to. Tapos, ang C natin is, ah, uh, nabasa nyo ba? <laughs> nabasa nyo ba anong C? Nakalimutan ko eh. Kakabasa lang, nakalimutan na. 4.6, yan. Oh no, nababas tayo. 4.6, ayan. 4.6 kN. Ang tanong niya ngayon naman is, ano yung resultant? Di ba? Ano to? Ano daw si resultant? Okay, hindi natin alam actually, no? Ah, uh, along x ba sabi niya? Parang may nabasa akong along x. So, I think ganyan. Tama ba? Or hindi? Ah, hindi yata. Ibang tanong yata yun. Tingnan natin. Ah, resultant lang. Wala siyang sinabing along something, no? Yung isang tanong yata yun. Susunod na tanong. Anyway. Ah, hanapin natin anong resultant. So, ah, paano mo hanapin si resultant? Okay. Summation so, forces x. So, may resultant tayo, no? Wala tayong given na pa. So, ibig sabihin, pag nag-sum tayo ng x, anong lalabas dapat? Siyempre naman, lalabas dapat yung resultant na x. Tama ba? Kasi hindi naman equilibrium to, no? May resultant tayo. Okay. Tapos, pag nag-sum daw tayo ng y, syempre, ang resultant natin is si resultant y. Agree ba dyan? Tingin-tingin dito, no? Ayan. So, burahin natin yung iba na yung given. 45 na to, di ba? Tama ba? 45 degrees. Tapos, si C, may value na siya, 4.6. So, after, hindi natin kailangan yung nasa baba na equation. Ito lang. Ay, actually, kailangan natin, no? Hindi <laughs> pala unknown si pa, no? is equal to Rx. Kailangan pala natin. So, may bad no? Rx. Tapos ito, Ry. Agree ba dyan na Rx, Ry dapat sila equal? Siyempre naman no. Tapos yan yung components ng resultant natin. Ano pa to? Beta. 45. Ano pa ba tayong binago? Wala na yata. So, anyway, ano tong Rx? So, isulat natin dito anong Rx ang Ry no? Ang Rx natin according to this is negative 6 cosine 30 That's 2.4 cosine 45 plus 4.6. Okay, one point one point one zero zero nine Tapos ito, 6 sine 30. 2.4 sine 45. 4.697. No? 4.6971. So, uh, r, which is the resultant, no? Ayan. Agree ba dyan sa equation na yan? Siguro naman, no? 1.1009 squared. Ayan, 4 point. Ang resultant natin is 4.8240. Magnitude ba ang hinahanap? I think magnitude lang, no? 4.8. 4.82. So, ito na siguro. How much is the resultant? Tingnan naman sinabing vertical or horizontal lang, no? So, yung uh, square root <laughs> ng <Yung> squares <laughs> yung resultan yung resultan niya tawag diba? so anyway uh, ano ba yung oh hindi natin nabasintan next question pa andito pala ito <laughs> na yung resultan na sa x axis positive si 7 so nasa positive x axis di ba kita ba 45 degrees pa rin yung kanatin tapos sinatatawan natin si c so c daw ang unknown So, burahin na naman natin si C. At ang resultant daw natin is na kay x-axis. Ayan. O, kanyan ulit, no? So, kung ang uh, resultant natin, natin na sa x-axis, ano ang summation y? 0, diba? So, summation y, lagay okay natin 0. Diba? Zero lang naman yan. Tapos yung summation x, syempre si R lang yan. No? Dapat equal sila sa R. Ayan. Sinong nagbago? C. Given pa si R? I think given si R, no? Given si R. So, brain na natin to. Zero tong Y, di diba? ba? Kailangan pa ba natin yung nasa baba? Hinahanap lang si C. Tapos si R, anong given si R, di ba? Ano bang value ni R? 7. Okay, 7. Ayan. So, hindi na natin kailangan yung equation sa baba. So, si C, 7 plus 6 cosine 30 plus, uh, minus 2.4 cosine 45, tama ba? So, ang C natin is 10.5. So, C daw natin is 10.5. Agree ba dyan? Sinong may violent reaction sa 10.5 natin? <laughs> ah, okay, nandun na sa kabila. So, uh, ayan, 10.5 na pagdito. Dito pala 10.5. Ayan. So, yan na siguro yung sagot na. No? Refer to figure CBM 1010 and figure RC5. So, RC5, kanina pa natin nakikita yan, no? Ano itong 144 yan? Uh, yan yung sa shear natin, no? Yung mga formula sa shear. So, AS, 820, AS prime, 420, DS, yung diameter ng stirrups natin yan. B, 350, yung width, H1, 100, H2, 400, A, 45, M, mm. FC prime 34 FY FYL yung longitudinal natin yung steel natin to 75 clear concrete cover 40k okay <laughs> calculate the shear strength VC na naman uh, the space at blah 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 what is the shear strength okay agree what is the maximum allowable tie spacing okay so may pa dyan no? so live load yan. Ito, ito yung gagamitin natin. So, ibang problem yun, no? May nagsulat yata dyan na hindi natin dapat mga laman. so, <laughs> ano ba to? Ano yung mga given? Ano may given tayo? So, isulat yun na lang dito, no? Parang hindi natin masulat dyan. Ang H2 natin is 400, tama ba? Ang H1 natin is 100. 100. Isulat ko na lang dito. Takpan na natin yung H1 na yan. Ayan. 100, 400 daw ito, no? Ano pa? Ang B natin is, ano pong mga given na? Uh, concrete cover 40. So, hindi to the centroid yung given na yun. Concrete cover lang yan, no? So, huwag natin ilalagay dun sa hanggang dun sa centroid ng ating Y-steel yan. So, yun lang. 820, 420. So, 20 mm 350 ang width. Okay. May A na 45. 350 ang width. So, ito yun. 350. Okay. Ito AS prime. So, anong ibig sabihin nito pala? AS. AS prime. Okay. B Besides dun sa panadin, ito may prime, ito wala. Mas marami yung bakal sa taas. Na-realize ba natin yan? O, yun. 8 uh, to eh. Ito 4 na. Tagbibente yata yun. No? 20 mm sila pareho. Ano ang ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan, ito, AS prime actually, no? Compression bars yan. So, ibig sabihin, ang nasa baba, compression, ang nasa taas, tension. Kasi nga, may bending yan. Siyempre, yung loads natin, binibend yan sa neutral axis. Compression sa baba. So, pag ganun, ano ang D' prime natin? Ano ang effective depth pala, no? Hindi pala D'. Prime, no? Anong effective depth? Pag ganyan. Ano bang definition ng effective depth? Yan yung distance from the centroid of your tension bars, di ba? To the outermost compression fiber. So, tension bars. Ito ang tension bars mo. Saan yung centroid niyan? ah oh, mong sabihin dito sa gitna ng, ng bueno, bakal, hindi, no? Doon sa gitna ng mga grupong yan, no? Tension silang lahat. So, sa gitna nila, sin symmetrical 'yan ibig sabihin dito sa gitna niyan 'di ba? Kaya siguro binigay itong A kasi ang A natin is uh 45 mm tama ba? Double check natin mamaya. Pero alam ko 45 mm 'yan. So ayan. Kaya siguro binigay din si concrete cover kasi kailangan niya tayong mag-solve. Ayan. So gusto niya tayong pag-solve din. So ang D prime natin So hindi ko pa pala nasulat 'no. Ang D prime natin dapat ang measurement natin from the center of the steel bars or yung centroid nila, hindi center, no? Centroid nila hanggang doon sa outermost fiber ng compression. So, yan yung distance na for the effective depth. In other words, kailangan natin computing tong part na to, no? Okay. Concrete cover. ba diba? ito si concrete cover, yung concrete cover natin, yung concrete between yung stirrup natin at saka yung Siyempre, yung external world. <laughs> so, 40 mm. Yan. O, di ba may diameter tayo ng stirrups dyan? Siyempre, dagdag natin. 10 mm yan, di ba? Ayan, 10 mm. Tapos, 40 mm to. 10 mm yan. Ano pa? Magkadikit to, di ba? So, walang space dyan. So, ibig sabihin, from dito, dito, dito. Oh. Kasi given naman na to, no? Given na to. Itong part na to, given na yan. Paano given? Di ba, A, A divided by 2 yan? So, ibig sabihin, 22.5 dito. Agree ba? 22.5 yan. 45 divided by 2. Agree? Yes. 20 mm to. So, ibig sabihin, kalahati ng diameter dyan sa 10 mm to. Kikita ba? And dito to dito. So, 40 mm concrete. Stirrups, 10. At kalahati ng diameter ng bar, 10 mm. Tapos, yung kalahati ni A na given, 45 mm. 22.5. Check ko lang, no? Kung talagang 45 yung given. Ayan, 45. Ayan, so, ang effective depth natin, napaka-importante sa shear strength, no? Dapat di ka magkamali, effective depth pa lang, no? Is equal to 400 plus 100. Okay, agree ba na 400 plus 100 muna? Ayan, no? Yung length muna na buo, tapos saka natin ma-minus yung mga hindi kasama. So, concrete cover, 40. Yung stirrups, 10 mm. Yung diameter ng bar, 20 divided by 2. Tama ba? Kalahati lang plus or minus pa natin yung kalahati ni 45. 45 divided by 2. So, ang effective depth natin is 400 plus 100 minus 40 minus 10. 20 divided by 2 minus 45 divided by 2. 417.5. So, yan ang effective depth natin. Ayan. Okay. So, effective depth pa lang yung nasolve natin. 417.5. Ano magtanong? Shear strength by the concrete. O, oh, di ba? Isa lang formula natin yun? Ito na naman tayo, no? May sinabi bang detailed? May loads ba tayo? Wala naman. May axial ba yan? Wala. Wala tayong pake dito. <laughs> ayan, wala tayong paket. So, ayan, no? So, ibig sabihin, simplified lang tayo. Ayan. So, ito lang gagamitin natin. So, lahat na ba yan? Given. Nasolve na natin si effective depth, si width. Given naman yan fc prime given naman so hindi ko lang matandaan kung ano yung fc prime natin ano bang fc prime 34 ang width natin 350 okay okay so ilagay salpak salpak na lang to no 34 ang width natin is 350 tama ba ang effective depth natin is 417.5 tama ba check natin ulit 417.5 ayaw kung magkamali tayo no 350 and So, yan na yung ating shear. Ah, uh, 350 417.5, 144. So, mga 144.8 no? So, ang VC natin is 144.85 Tama ba yan? 350 34 square 34 square, Okay. I think yan na yun no? Nominal lang naman yung nahanap. Ah, uh, design ba? Hindi naman So, 144.8, 145 yan. Pero ito lang pinakamalapit. Meron pa bang iba? Hmm, wala na yata. Ayan. So, anyway, anong next na tanong? Hindi natin binasa. Ano ba yan? Ah, uh, VS naman. 10mm diameter, tapos 100mm spacing. So, tingin-tingin sa formula. Okay, ito lang naman yun, no? Dapat hindi siya bababa sa 0.66, tama ba? So, AV natin, o, oh, tingnan natin, no? Ilan ba yung paa niyan? Huwag niyo pansinin yung red dyan, walang paa dyan, no? So, ilan yung paa niya? Di ba ito? Di ba siya yan, ayan, o, yung ulo niya? Kasi yung paa niya. Two legs yan, di ba? So, itong legs niya, yan yung kumukontra sa shear. Tama ba? So, dalawang, dalawang 10 yan, di ba? Dalawang 10 mm. So, pi, 10 squared over 4 area, ayan. Anong FYV natin? 275. 275 naman usually, di ba? Effective depth, 417.5. Agree ba? Diba? 417.5. Ang spacing natin, yes, anong given na spacing? 100 ba? 100 mm. So, self na lang natin si 100. So, ano to? 2pi. 10 squared over 4 times 275 times 415.5 divided by 100. So, ang lalabas, 179, no? So, 179.483. Alam kong mas konti siya kaysa dito, pero check na rin natin, no? Para kompleto naman, 34 BW is 350. Effective depth. Hindi tayo gumagamit ng height ng beam, ha? Never natin ginagamit yon meron lang siguro dun sa ibang code for details siguro magagamit yan pero usually pag simplified huwag niyong pansin yun no kawa tayo lagi ng effective depth no okay effective depth lagi yan 562 so 562 yung comparison natin mas mababa naman siya no so ayan na yung sagot natin 179 no so 179 179 points. 179 diba? Ba't 181 to? Okay, double check natin na. No? Masyadong 100 to. Check natin baka hindi 179. Point, ah, 2, 5, hindi na, mali pa tayo. Squared over 4 times 275. 4, 17.5. Tama ba? 180 pala, no? So, may bad, no? May, tinayp ko yata 5 kasi dito. So, 180.347. Ayan. So, yan na, 180. 181. So, I ngayon, mean, what is the maximum allowable tie spacing, no? So, kung iniisip nyo, gagamit tayo ng code na hindi binigay, plus, nagkakamali kayo, no? Nasa code yan. Magtiwala lang tayo sa code. Kasi ako, rinay ko to. Hindi, <laughs> akala ko spacing yung pag-solve natin, no? Ano yung ginagamit dyan? Ito pala, no, equation na to, yan yung ginagamit para dun sa ah uh, maximum spacing, itong minimum AV dyan. Ang ginawa ko, no, meron dun sa code, diba, yung 600 yata yun, 600, tapos effective depth divided by 2, parang ganun yung mga uh, nasa code, diba? So, anyway, so, magtiwala tayo, no, kasi ako hindi ako nagtiwala, no, <laughs> hinanap natin, wala. So, anyway, ito, ito yung gagamitin. Ano tong minimum AV din, kung ayan eh, yung gagamitin natin? Siyempre, yung, uh, yung area ng, wala mo, stirrups mo, ano bang ginamit? Diba dalawang 2-legged na 10mm lang yan? So, yan yung minimum AB natin. Okay. Tapos, salpak-salpak, hanapin natin tong S dito. Ayan yung spacing. Dyan si spacing. Ito pala gamit niyan, no? So, at saka dapat tong minimum AB, hindi daw siya, dapat greater than 0.35. Uh, pwede ba natin testing? Pwede natin testing mamaya, no? Ayan. So, kukuha tayo ng spacing. Ano bang AV nun pala? So, spacing na makukuha natin dito is 341.39. Ito. Kailangan pa ba, ba natin i-check dito? Ano ba to? Dapat daw mas mataas ito kaysa dito. So, hindi ko lang ang nagbig sabihin yan, no? 350 times. Try ko nga yung spacing na na nakumpit ko. Divide by 375. 152. 52 daw ito, no? 352. Siyempre, anong mas safe? Mas maliit na spacing, di ba? So, ito pa rin. Ayan, so 341. 341. Oh, walang 341, pero meron yung malapit 340. Oh, isipin natin, ano? Anong mas safe? Di ba, mas maliit na spacing. So, tamang-tama ito, no? Ayan, mas maliit naman yung spacing yun. Or dun sa share natin, no? Di ba? Anyway, ayan na. So, magtiwala lang tayo sa code, no? Nandyan sa code lang yun. Nasa tabi-tabi, no? Kahit hindi natin alam. Nandyan lang sa tabi-tabi. So, ayan. Binibigay niya yung code. So, mabait naman, no? Ayan. At least, span beam is simply supported at ABCD. Span L is 8. Dead load is 18. Live load is 11.5. How much is the maximum reaction? How much is the maximum shear? How much is the maximum moment? Lahat sila sa B. Okay, S82. Ayan, ito yata yun. Yan ba yan? SA2 ba ito? Anong uh, prinsipyo dito? Anong principal dito? Loading conditions. Ano pang nangyayari? Pag, um, ano ba? Paano ba explain to? Ang hirap naman explain na. So, compare natin na lang, no? Tignan natin. Ang nakikita natin, kompleto. Nilodan mo yung kompletong pan mo dyan, no? Tatlo yung span, nilodan mo lahat. Tapos yung compare natin dito, pag hindi mo nilodan yung gitna, anong nangyayari? Diba? So, tinan natin ng maigi, no? Okay, tinan natin yung reaction. 0.6, ah, 0.6 ba yan? 0.55 siguro, no? 0.55 kasi symmetrical. Okay, may napapansin ba tayo? Siyempre, mas mataas yung reaction dito. Siyempre naman, lahat nalodan eh. at so, tinan natin sa shear. 0.55, 0.500 parang mas mataas ang shear dito. Do you agree? Mas mataas yung shear dito sa bunga yung gitna. Na-realize nari mo? 0.55. Tapos ito 0.5. So ito 0.6 actually, no? So, mas mataas pa na yung shear. Ito moment. Tinan natin yung moment, no? O, oh, Magkaiba ng moment ang binibigay. Okay. Ito negative. 0.1. Negative 0.05. Mas mataas pa rin to. Pero ito positive na to. Oh. Ito, wala. Patignan natin sa dulo, no? 0.1 0.08. Ano napapansin natin, no? Itong bungi, mas mataas pa yung maximum positive moment. Kumpara mo dito sa kompleto yung load, niloadan mo. 0.08. So, in other words, doon pa lang sa paglagay natin ng load, kung whether nilalagyan natin yung load na yung yung first span ng load or hindi, makaka-effect dun sa ating maximum shear, maximum moment, at saka pwede rin sa maximum reaction. Or baka hindi sa maximum reaction kasi. Anyway, oh, basta yun, no? <laughs> so, ibig sabihin pala, no? Pwede pa tayong makakuha ng maximum moment pag hindi natin nilodan dito sa side na yan. Depende kung saan tayo nakatingin, no? Saan tayo kumukuha ng moment. In other words, also, pag hindi natin nilodan itong gitna, magkakaroon din tayo ng isang section dyan na magkakaroon ng maximum moment compared kapag niloadan natin lahat. ba? Diba? Ito, no? Mas mababa pa dito sa moment dito. ba? Diba? Okay. Second na principle dyan, no? Dapat yung unang principle, hindi porke lahat niloadan mo, yun na yung pinakamataas na ma-produce ma pro dun sa pa, no? in Porke niloadan mo lahat ng span, expect mo lahat na yun, maximum moment. Hindi. So pwedeng hindi mo lagyan tapos magkakaroon ka ng maximum moment. Yan yung uh, sa ibang lugar. Yan yung unang prinsipyo. Second na prinsipyo. Si live load. Ang actually, ang funding dot no. Live load pattern loading. Byte live load pattern loading. Kasi si live load lang yung pinapattern mo. Live load lang ang pinapattern mo. No? Kasi pwede mong uh, piliin. oh, dito bawal maglagay ng uh, tao. Dito, bawal mo lagay ng sasakyan, mga ganyan. Pag walang nakalagay ng mga sasakyan o mga tao dyan, anong mangyayari sa maximum moment pag dito sila nakakonsentrate, mga ganyan. Ngayon, ang tanong sa'yo, pwede mo bang ipattern si dead load? Pwede ko bang sabihin, oh, dito, tanggalin muna natin yung slab. Balik natin mamaya. <laughs> Di ba hindi pwede? Pwede mo bang i-pattern si dead load? Hindi naman pwede. No? Part yan ng structure. Yan, naman, yan na nga yung mismo structure natin. So in other words, ipapattern natin si live load lang. So si live load, pwede tayong mamili dito, dito, dito. Tapos, si dead load, oh, saan tayo mamimili pag dead load? Di ba yung buong beam? Di ba? Parang sa kalam lang yan, no? si axial lagging compression. Hindi mo pwedeng gawing tension. Ito lang din yon Hindi mo pwedeng ibungiin dun sa gitna yung, yung fan mo. So, mawawala yung beam dyan. Ganon, hindi pwede. ba diba? So, dapat yung dead load nakalagay lang lagi. So, ito, dito ka lang titingin. Dead load. Yan, dyan ka lang titingin ng dead load. Dito ka lang titingin ng dead load, live load. Pwede, ah, dead load, live load. Live load, no? So, si live load, live load, pwede dyan. Live load, pwede dyan. Actually, pwede rin dito si live load. Okay. So pwede ka mamini dyan. So yan lang yun no. Si dead load lang hindi pwede. Dito ka lang dead load. So ano bang given na dead load pala? Ang given na dead load natin ay 18 live load is 11.5. 18 live load 11.5 ayan. kPa ba yan? Kilonewton per meter. So may span tayo na 8, no. Kilonewton per meter. Uh, ultimate ba? May sinabi ba siyang ultimate? Maxim wala naman no? Wala namang design Hindi ka naman pinapagamit ng load combination So nominal lang yan Okay So sabi ko nga maghanap kayo tayo dead load Diba? 18 tapos L is 12 12 ba? 8 8 pala no? <laughs> so ayan So hanapin natin Si B yung hinahanap no? Si B San ba si B? Ayan si B So sabi niya B diba? So dito tayo maghanap B parang dito sa kalam na to ito yan sa kalam na yan tayo maghanap ng maximum dead load so dito lang no reaction ang una niyang hinanap 1.1 agree ba 1.1 ayun 1.1 WL daw so ang una is 1.1 W 18 ang L natin is 8 ayan yan ang for dead load dun sa una ang live load maximum hanap tayo ng maximum for live load So dal uh, tatlo yung pagpipilian natin no either itong 1.1 0.0550 or itong 1.2. Ang 1.2 reaction dito oh. Mas mataas dyan, 'di ba? So 1.2. So mamimiliin mo lang yung mataas, yung pinakamataas no kasi maximum yung narat natin. 11.58, ayan lang din 'yan. So ano to? Tapos i-add lang natin 'yan. 18 times 8 158.4 Ayan. At yan na mismo yung moment ha. Siya na nagbigay ng formula ng moment. Ayan. 110.4 Tapos add mo lang yun. So according to this, 268.8 Okay. Diyan naman yata sa choices yun ha. Ayan. 268.8 no? Malapit-lapit. <laughs> How much is the maximum shear? How oh, wow, shear naman. So, anong gagawin natin? Siyempre, kay dead load, isa lang hanapan natin dyan. Actually, ito lang yata nagbabago yung coefficient dyan. No? La uh, shear. Di ba ito sa reaction? Uh, hindi natin napano? No? Ito reaction to. Ito shear. Ito moment. So, si shear tayo maghanap. Uh, uh positive 0.6. Kasi negative yata yung nasa taas. Eh. So, positive 6 WL. Agree ba dyan? 0.6. At pwede share naman yan. So, 0.6. So, ilagay natin 0.6. Ah, sa taas, ano? Live load naman natin. Diba 0.6 yan? 0.550. Dita ba? 0.550. Or, yung isa, share 0.617. O, sino mas mataas? Ito, diba? So, 0.617. 0.617, okay, lagay-lagay uli, 0.618 times 8, 86.4, so, actually, madali lang din to, kung alam mo yung, ano, yung prinsipyo nito, pero, 3-span sya, no, pag, yung normal na pag-solve nito, no, yung, yung manual, mahirap, pero, pag, et, mga ganito, no, siya na nagbigay ng mga formula, ganyan, tapos, Itatype-type type, type muna nang Hindi eh, maganda no Itong problem na to no Mas mahirap pa nga yata Pag 2-span lang yung binigay nyo hindi, hindi siya magbibigay ng table Pag 2-span lang no So anyway uh, At may mas maganda yung uh, Turo sa review dito no Pag nag-review center ka uh, Si uh, Pag Paano kung aning na-span O oh, may technique dyan Pero I don't think na uh, I am uh, no I am competent anak <laughs> para ituro yun no so anyway uh, 143 ayan so ayan how much is the maximum moment so ano yan moment naman daw sabi pa rin no sabi pa rin tayo naghahanap sabi o oh, sa dead load o oh, hindi ka pwedeng lumabas dito ka lang restricted ka lang dito no sabi pa rin so ito negative 0.1 WL squared. So WL squared na to, no? negative 0.1. Lagay pa ba natin? Negative 0.1 WL squared. Ayan. Squared na yan. Yung isa, maximum moment daw sa B. So, maximum moment. Hindi, palang dito tayo kumuha lahat. <laughs> dito siguro. Yun. So, ano nang nangyari, no? 1, 11.5 Ah, no? Live load pala, no? 0.1167. Diyan na yata tayo kumuha, no? 1167. 1167. Ayan. Squared in. So, ano to? So, salpak-salpak lang tong problem na to, no? Ayan. So, hindi ka masyadong mag-iisip dito. Tingin-tingin na lang, no? Uh, basta magaling kang tumingin, no? Huwag na akong magkamali ng yun. Huwag mong ilipat si dead load. No? 0.1167 11 times 8. 85 no? 85.89 well. So, 201 no? Or 202 siguro yan. 201. Ayan, 201 pa na, no? 201 talaga. Ayan. So, 201.1. Okay. Yay, no? Ah. Situation 20. Malapit na tayo. 58. Yay, no? It occurs when a building period coincides with the earthquake period. Narinig nyo na ba to? Period. Pag nag-coincide sa earthquake period. ba diba, Pag, pag nag-coincide kasi dun sa period ng ating material, no? Lalakas lalo parang makikisabay siya, parang gano'n, no? So, magsisway siya lalo ng, ano, paano ba sumasayaw na building? Paano ba drawing ng sumasayaw na building? Ayan. So, ano? <laughs> o, sumasayaw na building yan, no? Ayan. Sumasayaw na no? Pag nag kasi, o, sinabi ko na yung sagot, no? Nag-resonate. Pag nag kasi yung dalawang period, o yung period ng earthquake sa ng building, mas lalong lalakas yung pag-sway niya, no? Gaganyan-ganyan. Tapos, uh, alam mo ba yung nag-rebreak na glass? 'di ba pag yung sound sumabay doon sa frequency ng glass na 'yan, yung frequency niyan nag-equal doon sa frequency nung ating pag malakas yung uh, or high pitch yung pagkanta, 'di ba na, may nakikita 'yan sa movie nag break 'yan. so, ganun lang 'yun, no. Dahil nag-resonate, mas mas mabilis masira parang ganun. Tsaka 'yun 'yun din yung siguro yung rason kung bakit yung matataas na building may damper. Ano 'yung ginawa ng damper? may nagpapahina ng ano, resonance para hindi sila mag-resonate parang may uh, awan ko lang totoo no eh, yan, may bakal pa may bakal na ganyan tapos pag nag sway siya ng ganito yung bakal due to inertia no ayan inertia ba tawag <laughs> uh, basta yun pumunta naman dun sa kabila <laughs> so kukontrahin niya yun no so hindi siya magre resonate uh, para sa mga skyscraper sky yan no sa mga dampers no anyway ano oh, nandito na rin naman tayo, ano itong mga to? Accidental eccentricity, torsional shear stress, out of plane offset. Saan kaya matikita to no? Saan makikita? Sa rin ano to? Resonance, earthquake, building period. At <laughs> under earthquake engineering yan no? So, so meron naman tayong uh, background sa earthquake engineering. Actually, out of plane offset, yan yung mga, ano ba to? building irregularities no pag irregular yung shape ng building mo uh, mas marami kang checks diyan di ba meron pa nga yung pinagbabawal na irregularity pag weak story soft story pag yung uh, k natin mas bababa doon sa baba or yung may percentage ha? may percentage yun hindi po, kaya mas mahina ng konti eh uh, may irregularity na no, weak story, yung strength ng concrete, uh, yung strength ng ating uh, story below, yung structure natin, yung story below niya, mas mahina ng I think mga 80% yata yun, ewan ko lang, no? So, ayun, eto mga irregularities yan, out of plane. Hindi ko lang sure kung paano yan, out of plane, parang nasa, di ba na dyan yung mga structure natin, supporting structure natin, nasa iisang plane sila. Tapos, bigla, eto, may column dyan. Tapos, di ba, syempre, may column dapat dyan. Tapos bigla lumipat ka ng plane. <laughs> ganon yata yung ibig sabihin niya. Hindi ko lang sure, no? Out of plane. Ano nandun, may eccentricity ka. Parang ganon no? Lumipat, may naurong siya ng konti dyan. Hindi, hindi niya na natra-transfer ng maigi yung uh, vertical forces or tung sa shear yan, baka shear wall, mga ganyan. Hindi ko lang sure kung paano, paano talaga yan, no? Ito, accidental eccentricity, di ba? O, sabihin natin top view ng building, ganyan. O, niyoyog-yog niya, ginaganyan-ganyan niya magkakaroon niya ng displacement dito, magkakaroon ng displacement. Basta yung loads natin, madi-displace, magkakaroon ng eccentricity, accidental eccentricity. So yung mga loads na dati natin na yung mga loads na natin na dati dumadaan doon sa centroid ng ating structure, hindi na dumadaan doon. May eccentricity na. Ayan, yan yung mga yan, no? Tapos 5% yata yan. Eh, hindi ko lang alam, no? So, ayan. Magkakaroon ng accidental eccentricity. Siyempre, expect mo. No? May mga loads dyan. Kasi okay, ito nga yata yung torsional shear stress, no? Pag hindi dumaan dun sa, parang bolts, di ba? Tapos meron kang uh, moment na ganyan. O. Oh. Ito nitwist niya yung bolt mo. Ano yan? Torsion, di ba? Kasi structure, meron din yan, no? O, yan yung building mo, top view. O, oh, iniikot niya ng ganyan. O, oh, torsional shear stress. Magkakaroon din si structure mo ng torsional shear stress, no? Yan, S uh, Actually, I think related din siya sa accidental eccentricity, ganyan. So, out of plane, sinabi ka naman na. So, anyway, ito yan, resonance, no? Ayan. Ano pa? Ano pa yung... Okay. Nabait na dyan yan. So, anyway. Uh, refers to the displacement of one relative to the level above or below. Earthquake na naman. Earthquake pa rin to, actually, no? ah uh, pag nag-sway daw yung building mo, Ayan. Tapos bigla nag-sway. Sabi natin yung green. Pasensya na sa pangit na drawing, no? Ayan. Ayan. <laughs> so, may displacement ka dito. Itong displacement dito, no? Kita ba yan? Yung uh, pag-move May, di diba, may dati, may previous, may new. Naka-slant Ito yung displacement dito. Deflection siguro, no? Yan yung lateral displacement natin. Di diba? Ang sinabi dyan, one level relative displacement din. Actually, very related sila, no? Pero sabi niya kasi relative to the level above or below it. Ang uh, story drift, ang tawag naman dyan, di ba, hindi lang naman isang story yan. Eto, I think eto no, eto yung story drift sa 1 at saka 2. Eto naman yung story drift from ground uh, floor to the second, sto uh, second story, ganun. So, ayan. Nakikita naman yung relation ng lateral displacement, parang summation ng mga uh, lateral story yan, or yung lateral, uh, yung mga story drift natin, di ba? So, pag story to story, story drift. Pag yung buo, yung pinakamataas dyan, oh, yun, o. Oh. Yan yung lateral displacement. Yan yung pagkakalam ko, ha. So, story drift yata to. Ano ba tong eccentricity, di ba? Yan yung pag hindi dumadaan sa centroid yung force natin, yan magkakaroon ng uh, may eccentricity, ganyan, no? o eccentricity. Kailangan ba bang explain yan? Uh, spring constant, di ba? K yan. Anong kinalaman niya? Pero may kinalaman tong K ah. Pero Iwan ko lang kung hindi sila pareho. Spring constant. Pero uh, stiffness, no? May rela may relationship naman si stiffness kina story lift at lateral displacement, di ba? Pag kuha yata ng story lift yung mga K na yan, no? Ayan. So si K. Pero iba yung spring constant. Pero K, okay, no? K. And <laughs> of course, when the structure's center of mass does not coincide with its center of rigidity. Actually, earthquake yan, pero parang uh, kung na, narinig nyo yung sinabi ko kanina, no? Pag hindi dumaan yung yung force natin sa centroid, tapos magkakos yan syempre ng moment, ito yung bolt natin. Anong magkakaroon dyan? Torsional shear stress, di ba? So, hindi siya dumaan, may eccentricity, nagkaroon ng torsion, hindi magkakaroon din ng torsional shear stress. Di ba? Okay out of plane offset, sinabi ko yung story drift, eh. na re-entrant, ano tong re-entrant? At irregularity na naman yan no, ng buildings, irregularity ng buildings pag parang may corners siguro. Kasi mataas yung shear dyan, di ba, sa mga corners. Kaya nga yung mga windows natin, mga holes dyan sa building natin, usually merong parang beam dyan, no? ano ang tawag nyo dyan? Plane beam ba? So, parang may support ka against shear dyan, di ba? kasi mataas yung share sa mga corners talaga kasi yung transfer of loads natin parang bigla mong pina ba diba? parang magkoconcentrate yung mga share natin dyan sa gilid ganyan parang ganun yun no parang <laughs> so yun yung sa reentrant, no top view to ah top view yung drawing ko parang <laughs> white ko nilagyan ng window so ano yun, yung top view to tapos may L shape na building etong corner na yan reentrant corner yan may may certain limits yan no may limits na sinusundan sa horizontal blah, bla bla So, hindi ko alam yung mga limits niya mismo. Pero, yan yung re-entrant, no? Kung baka sakaling yung re-entrant naman yung bibigyan yung definition, hindi may ideya tayo, no?